Hi guys! Welcome to my YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa YouTube channel ko, huwag mo nakalimutan mag-subscribe. Pindutin mo lang ang subscribe button at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga videos ko. So ngayon guys, ngayon lang ako nag-film ng gabi. At hindi ko alam kung okay lang yung quality ng video natin ngayon kasi pagka kasi umaga dagdag ilaw yung natural light kaysa dito sa ring light ngayon. So yun na nga, bago ko papahabain to, gusto ko lang din guys i-share sa inyo yung mga vlogging equipments para sa mga katulad kong beginners. Basta yun sa mga nagsisimula pa lang mag-vlog. So gusto ko lang ituro sa inyo guys. So guys, dun sa mga nakapanood sa previous vlog ko, yung unboxing ring light. So ngayon guys, umorder ulit ako sa Shopee ng tripod naman para yung nabili ko kasing ring light. Akala ko meron siyang cellphone holder. So ala pala siyang kasamang ganun, kaya bumili ulit ako ng tripod naman siya na tripod talaga siya na may kasama ng may kasama na siyang cellphone holder. So i-unbox natin at papakita ko sa inyo kung paano natin siya gagamitin. Maikli lang guys yung video na to kasi gusto ko lang ipakita sa inyo. So eto na guys, i-unbox na natin ang tripod ko na nabili sa Shopee. Ano nga lang pala siya guys, 199 tapos plus shipping fee na 80 pesos. So guys, this is it, i-unbox na natin yung tripod ko. So stay tuned lang kayo guys. So ayan guys, i-unbox na natin siya. Wait lang, nanginginig yung tagahawak natin ng video. So eto na guys, basahin ko muna sa inyo yung description. Tripod 3110 3-way head, built-in level, 4-second aluminum legs, quick level. Kailangan natin magmadali kasi yung tagahawak nating video is bumababa. 1,020 yung taas niya, tapos 350 yung ewan ko, basta guys, kayo na magbasa. Ayun guys, may kasama pa siyang parang bag para safe siya. So ayun guys, ito na siya. Up. So guys, ito na yung pinaka-bag. Ito yung phone holder. Mapaling na naman yung video. Ayan. Ito nangangawit na ako. Wait lang, konti na lang. So guys, nakita ko lang tong color green na to. Ayan. Ito parang vlogger na talaga. Pag tinayo mo siyang ganyan, para siyang tubig. Ayun, so yung video nga po natin is bumababa na naman. Kailangan ko rin magmadali kasi yung pinsan ko papunta na yun dito at mag-iingay na naman. Madali. Hindi pa rin ako makakita. Bukakin natin yung folder. Dahil na itong paikot. Ano yun? Tatawa pa muna daw siya bago tayo mag-start. So, nagbabalik tayo guys. Tapos nang tumawa ng nanay ko. Yung nanay ko nga pa yung tagahawak ko. Ito. Ayun. Nahabaan pa pala siya. So guys, ayun na nga, nakabit ko na siya. Tignan natin na nakabit ko yung cellphone ko sa dito sa camera holder niya. So gagamitin na natin yung tripod.
So ayun guys, ilalagay ko na yung cellphone dito sa tripod. So ayun nga guys, nakabit na natin siya at gagamitin na natin siya, tetesting natin siya sa likod ng ring light. So ayun guys, nakabuild. So ayun guys, ayun ang sinasabi ko, nandito na yung pinsan ko kaya hindi na ako makakapag-film ng maayos. Kaya mamadaliin ko na guys. So ayun guys, nakabit ko na siya. Ayan, bali hindi na ako mahihirapan maghawak ng ganun, maglagay ng cellphone kung saan saan. So guys, yun lang muna po yan. Sana po nagustuhan nyo po yung pag-share ko nung Shopee item ko. So guys, yun lang muna po yan. See you to my next vlog.